Usa ka may gabi pag-usab mga angkol ug mga ante, taguto ni sa kaninyo ng mga sa tagkatahuran ni mga orasaha. Yan, magandang gabi po sa inyo. Ayan, sa ganitong oras siguro, malapit ka na sa iyong patutunguhan, malapit ka sa bahay o kaya naman pauwi pa lang ngayon, no? Yawar, sa saan ka man dumadaan ngayon? Sana mabuti at okay lang ang biyahe, no? Anyways po mga kabisyo, awards, no? Itong pinag-uusapan po natin dahil nga ngayong darating na linggo na po yung Mother's Day. Ayan, at may nabilitaan na ako na may nagbigay na ng maaga na Christmas na Mother's Day gift pala. May nakita ko sa mga post Okay pa sa alright yan, no? Inagahan, no? Siguro wala siya sa darating na linggo siguro. Well, anyways, alam na po natin yan, no? It's basic na po yan mga kabiso. Maraming kadahilanan kung bakit mahalaga at minamahal natin ang ating mga ina, no? Despite the things na sabihin natin, iniwan kayo, may nagawa ng ina, pero yan ang sinasabi natin na ang mother lang po yan, mga kabisyo, no? Ang ina ay nagbibigay ng hindi mapapantayang mga sakripisyo po sa atin, no? Mula pa yan sa pagbubuntis at syempre habang inaalagaan ka, habang lumalaki ka at yung pang-araw-araw na pag-aasikaso pa lang, no? Pagmamalasakit sa ating mga pangangailangan, no? Lagi silang magbigay sa lahat para sa ating kasiyahan at kaligtasan. And even now, ikaw kabisyo, meron ka ng sariling pamilya, andyan pa rin sila. Umaalalay, awards, no? Ganon, no? Saludo po tayo sa mga magulang na ganon, no? At isa sa mga bagay na nais nating manahin, no? Mula sa ating ina siguro ay ang kanyang pagiging mapagmahal at syempre mapagbigay sa iba. Kung ano yung siguro nakikita natin sa ating mga ina, no? Sa ating ina ngayon, gusto natin na manahin niya, no? Gusto natin maging katulad niya sa pagiging matyaga at matapat sa mga responsibilidad at syempre pagtulong sa ibang mga nangangailangan, no? Saludo tayo sa mga gano'n, no? Pero meron man siguro tayong nakikitang mali sa mata natin, gusto ko pag magiging nanay ako, magiging ina ako, hindi ko gagayahin na ganito si nanay, no? Kasi pangit ng ugali. Pero hindi natin pag-uusapan yung mali ng mga nanay, no? Alam na po natin yan, no? Basic na po yan mga kabisyo na hindi po perpekto ang ating mga ina. Pero kahit papano, nabigyan tayo ng magandang kinabukasan, magandang buhay dahil po sa kanila. Ayan, kaya tayo po'y magpapasalamat at bilang isang anak din mga kabisyo, ayan, no? Gusto ko lang i-remind sa inyo na this coming Sunday is Mother's Day. At kahit papaano ipadama natin, ayan, natin na mahal natin ang ating mga inam, nanay, mami. At syempre sa lahat ng mga nanay na nandyan, nakikinig sa atin, no? Saludo po tayo. At oras na po para batiin po ang mga nakatutoy pala sa atin ngayon, no? Sa ganitong oras, no? Saan ka man ngayon, no? Nakatutoy. Marami pong salamat, no? Salamat at syempre ating maagang avid listeners dyan sa may Belfast Canteen, no? Magandang gabi. Ayan, kasamahan natin sa canteen, no? Sa Belfast. And advance Happy Mother's Day kina Ate Belen, Ate Jean, Tita Verly, Ate Lani, Ate Marisa at sa dalawang kapatid ko na napakaganda. Ayan, si Charmaine Akapuyan at si Fermina Marisagon. Advance Happy Mother's Day po, no? At sa mama ko na si Marichu Fanoga pala, no? Advance Happy Mother's Day sa iyo. At mahal na mahal ka namin magkakapatid. Salamat sa lahat ng sakripisyo at salamat sa pag-aalaga mo sa aming magkakapatid. Yan, kahit sobrang pasaway namin, lalo na sa akin, nandyan ka pa din. Kahit may mga pamilya na kami, no? Nandyan ka pa din na handang tumulong sa amin lagi. Salamat sa lahat, mama, no? Mahal ka na mahal namin. I love you. Yan. Right, yan ang mga mensahe po ng mga mababait na mga anak. At yan, shout out sa mga nanay. Kung ikaw isang mami na may partner ba o wala, single mom ba yan, ayan, saludo na tayo dyan. Anyways, magkarinigan naman po tayo, no? Hindi po bukas kasi bukas po ay off po ni Totoy Bato. Nasa may Tagig area kami. Oo, attend ako ng birthday party.
Oo, kakain ako ng lechon baboy. Yaward. So, hindi ko alam ha. Pero, ayan, may birthday party. Children's party ha. Kakalain, wala pong beer. Walang beer. Bira-birang itlog. Sa linggo po tayo magsama-sama mga kabisyo. Alas 11 po ng umaga. Tanghali 11 a.m. hanggang 3 p.m. sa programa po natin. Sunday Showdown at Sunday Afternoon Special. Dito lang po yan mga kabisyo sa 90.7 Love Radio. Marami pong salamat mga kabisyo. Ingat po tayo lagi and enjoy your weekend. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!